May star pa rin ba ako yun? Hindi pa. Kahit AFK ako, pero nakapaglaro pa rin naman ako. Hindi lang. Healing prayers for you. Naka-live ako. Kaya na. Kaya nakatawa yung online. I'll hunt you to the ends of the earth. Ilan nanonood sa'yo? Wherever I Wala. go. Hang Oh, please. isang beses sa ay, hindi pala pwede. Ay. Pangit ng diskarte. Your demeanor disappoints me. Nothing can stop me from Sword Girl. Knowledge and healing prayers for you, my companions. Pumupunta sa office. Hmm. Pumupunta. Madali, makadali sa Wherever I go. Hey, stop spreading rumors.
Walang amoy yun. Parang walang amoy yun sa'yo. Kung ngayon ba narinig? Mapigilan eh. Walang amoy yun sa'yo. Bakit? Before that Ay, happened, talo ako. the bubble bursts too Talo soon. ako. Tama ka. Minus 10. Sige, ibig sabihin. Pang 6 ako.